So I have to go, guys. Bye, house. Bye. Bye. See you again in November. Hi guys, it's me Julian. Welcome back to my channel. Okay guys, so for today's video, so today is August 28. Ano, so karon day akong last day diri sa Tungao, Butuan City, no, kay niuli ko last ato sa akong last vlog, niuli ko gikan Cebu padung diri sa Butuan. Wow. Sa akong yutang natawhan, no, kay nag short vacation na jud ko. So karon na sad mabalik na punta dito sa Cebu kay ugma magtrabaho na punta ng laban sa tong duty ugma, no? So sa mga wala di kasayod, no, 1 year na ko dito sa Cebu. Wow. Dito ako nagtrabaho. Basta mao na to. So karon di ay mag-ready na ta, no, sa atong mga dalononon sa atong mga dalhonon, sa mga pasalubong gamay. Mag-ready na ta sa mga sa inya tanan-tanan kay unya alas 3 ng mulakaw kay alas 7 sad ang larga sa barko. So laban na ta. A few moments later. Okay guys, so maginahinay na ta sa atong mga dad o no. So karon, tama ma? 300 na. 300? 300. Masiliyo? Oo. Oo ay. Ay, Magiging ani. ako, ang mga bago ko na yung masukli, ako siguro mga bago. Uy, Thanks, mom. May ba natin 300 pesos? Karon, manya siya kung dahil ng bag. Manya siya backpack. So, manya siya kung gidi lagi kan Cebu na wala na nagamit. Palitin lang. Kaya sila ako niya tapos. So, kani siya, pag ako po di siyang tatuon, kani siya, ang sod kay mga sapatos. Ako suto na. So, isod ani kay mga sapatos, mga kasaban na dila, mga ginagilagmay. Mas nabudyo ko dadon nga 8 ka kilo nga rambutan, so si karton. So akong dadon kitong pakbag ang kani ug ang karton nga 8 ka kilo nga rambutan. So kung akong dadon sa Cebu. Plus napakipang supply, bakit punta mo sa ipadasak mama. Pareho lang. Tada! Bakit punta mo sa ipada? Pareho lang, no? Pareho. Joy! Pang 1 month. Tough. Pwede pang 2 months. Palihog lang. Toothpaste. Pang 2 months. Check. Ang sabon, palihog lang dyan, no? Uy, napada ay, pag 3 months na nga, toothpaste, palihog lang. Katol. Kabibo ba? Tapay, deodorant, palihog lang. Palihog lang, huwag niya ikatol, posporo. Palihog lang, no? Last kay ang gatas. So, mo nang ipada sa kumama, no? Pang 2 months, pang 3 months niya supply dito sa akong kuyan, Cebu. So blessed, and so lucky. Kaya, tas katong 300 peso na coins. Gas daw sinsiliyo ang Cebu. So, keber. A few moments later. Okay guys, so as you can see, nasa likod si Nicki Minaj na. Mas busy pa akong inahan kaysa sa ako. Kalma lang ang tanan na ba? Kalma lang god. Mag-goal. Diba? So, chill lang. Chak! Chak! Ma!
6.5 hours later. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita. Okay guys, so man akong ilis. Ready na ko. So karon, yeah, I am wearing stripe t-shirt from Pen Shop. Hindi siya sponsored, pero if mo mag-sponsor ila, palihog lang, paki-message lang, no? Paki-PM, chares. And may bahalag po biba sa hilas necklace. So, Hi! asa man yung before ko mo adto? Pagbinuotan. Tapos? Dili mag-binuotan. Tapos? Tapos ang trabaho. Okay. Para mahanap ko yung buhay. Oh! Pagkataro, hindi mabinuotan. So I have to go guys. Bye house. Bye. Bye. See you again in November.